Palang araw po sa inyo lahat. Nandito po ako sa simbahan. Magsisimba kami, dalawang misis ko. Yung dalawang misis ko. Sa Baklaran po. Tara, simba tayo. Lagi niyang sinasabi sa kanyang pangangaral, darating na kasunod ko ang isang makapangyarihan kay sa akin. Hindi ako karapat dapat magkalat ng tali ng kanyang Lakad-lakad lang po. tinitinyagan ko kayo sa tubig. Sana mag-subscribe kayo, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Baklaran po. Baklaran Church. Para mabawasan po yung kasalanan natin. Isa sa indikasyon ng isang lugar, barangay o bayan ay umuunlad na ay kapag maayos na ang mga daan at kalsada. Tuwing at konkreto, walang umak. Gayon din ang ating buhay pananampalataya. Maunlad at lumakad po tayo sa pananampalataya kapag tinutuloy natin ang ating pagkatao at ayos na Pasok po tayo simba. ang ating buhay. Mga tunin ngayong dalawang linggo ng gobyerno, patuloy natin ang pagtigilan para sa isang magulungang magaganda sa pagkikitan natin Tayo sa loob. sa kapanakan ni Jesus at paghihintay sa kanyang muling pagdating. Sa linggo ito si Juan Bautista Nagsisimba oh. ang susi sa ating pamimigay. Ang kanyang buhay, ang kanyang mensahe ng pagbabalik loob, ang pagsasadiwa ng tunay na paghahanda sa pagdating ng Panginoon. Sa ating Ebanghelyo, si Juan Bautista ang sumasalamin sa paghahandang ganap at naaayon para sa pagdating ng Panginoon. Saan ba yun? Mula sa propesiya ni Isaías, natin ding napakinggan sa unang pagbasa, sinabi ni San Marcos, narito ang sugo ko na aking ipapadala ng mamula sa iyo. Ihahanda niya ang iyong lalakad. Sa katauhan ni Juan Bautista, pinasilayaman ang nananapit na pagdating ng ating Panginoon. Bagamat ordinaryong tao lamang, tinawag at pinili ng Diyos si Juan upang ipahayag ang nananapit na pagdating ng Panginoon. Yan ka na. At malinaw ang mensahe kanya Po, nasa pinapahayag. Baklaran Church po ako. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Mga kapatid, upang maging karapat dapat tayong makilala ng ating Panginoon. Upang maging karapat dapat tayong salubungin si Jesus. Ang pagkakandang ipinapahayag ni Juan Bautista, Daming tao. dapat natin bigyan buhay. Ang Baklaran pagtuon Church. natin sa paniyaya ng pagpapanibago ng sarili at Sana po pagbabalik loob sa mag-like, Diyos ang ating mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa akin. lalo na sa panahon ito na magbiyan. Sana po magsimba rin po kayo para bawas-bawas po ng kasalanan. Kailangan ang pagpapalik loob. Lahat tayo ay may kahinaan. Lahat tayo ay nagkakasan. Lahat tayo ay nagkukulang. At upang maging karapat dapat tayo sa pagdating ng Panginoon, marapat lamang na matutunan natin unawain at isabuhay ang pagbabalik loob na ipinahayag ni Juan Bautista. Ihanda ninyo ang daanan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Sa linggong ito, inaanyayahan tayong bigyang diin Shout out po sa ang inyo lahat. Bye pagbabalik po. loob sa ating Panginoon at sa isa't isa upang lubos nating maihanda ang ating mga sarili. Ihanda natin ang daanan ng Panginoon
Luwirin natin ang kanyang landas sa pamagitan ng pagtutuwid ng landas ng ating buhay. Ay po. Pataasin natin ang bawat lambak ng ating kabutihang loob. Salamat, mababay po. Shout out sa Pababayin iyo. natin ang bawat